Mula sa palasyo. Straight from the palace. Two of the most trusted DDS voices have joined forces. Para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive, behind the scenes. Exclusive behind the scenes. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast. It's another Sunday, Pilipinas. Welcome back to this week's Digong Diaries Special Podcast. Ang nag-iisang programang nag-ahatid ng magandang balita straight from Malacanang at sa pamunuan ng ating pinakamamahal na Tatay Digong. Ako po si Uson, ang inyong tagapaghatid ng mga magagandang balita mula rito sa Malacanang at iba pang panig ng mundo. Napapakinggan niyo po ang ating episodes sa DZRB 738 kHz Radio Pilipinas 1 AM station. Nung nakaraang episode, nakapanayam natin si Assistant National Statistician Edita Orsilia ng Philippine Statistics Authority o PSA na dating NSO at sinagot niya ang ating mga katanungan patungkol sa birth, marriage, and death certificates. Sa episode ngayong linggo, usaping libreng edukasyon naman ang tampok natin. Isang usaping alam nating pinakaabangan ng lahat na kailangang bigyan ng linaw. Lalo na't matatanda ang pinirmahan ni Tatay Digong ang RA 10931 o ang libreng edukasyon para sa kolehiyo. Para dito, makakasama natin si Commissioner on Higher Education or CHED, OIC Commissioner Prospero De Vera. Pero bago ang lahat, balikan muna natin ang mga naging aktibidad ni Pangulong Duterte nitong nakaraang linggo dito sa Duterte on Duty. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. March 17, Sabado, Davao City. Sinuri ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga tampok na produkto sa One Mindanao Organic and Natural Expo na nilahukan ng producers at entrepreneurs mula sa iba't ibang rehiyon sa Mindanao. March 18, Linggo, Baguio City. Pinangunahan ng Chief Executive ang commencement exercises ng Philippine Military Academy Alabtala Class of 2018. Nangako siyang buo ang suporta ng kanyang administrasyon sa mga bagong military officer. I would want that before I get out of the presidency, I would have left behind a strong armed forces and PNP simply because these troubles that I am facing will not disappear within the next 4 to 7 to 10 years. Just do your duty in accordance with law. Ako na ang bahala sa inyo. March 19, Malacanang. Mainit na tinanggap ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa palasyo si Prince Abdulaziz bin Saud bin Naif at iba pang kinatawan mula sa Kingdom of Saudi Arabia. Nakipagpulong ang Pangulo sa National Food Authority Council para lutasin ang issue ukol sa kulangan ng bigas sa bansa. Tinipon din ng Chief Executive ng National Security Council Executive Committee para sa seguridad ng bansa laban sa terorismo. March 20, Martes, Fort Bonifacio, Taguig. Kinilala ng Commander-in-Chief ang kabayanihan at pagsasakripisyo ng mga sundalo sa 121st founding anniversary ng Philippine Army. A year after, you continue to play a crucial role as we rebuild the city and endeavor to ensure that our fellow citizens are able to live in an environment of peace and stability. The Filipino people are eternally grateful for your service and sacrifice for our nation. I have said before, as you perform your duties according to the rule of law, I will take care of your needs. Manila Hotel. Nangako ng tulong ang Pangulo sa mga local chief executives sa ginanap na General Assembly ng League of Municipalities of the Philippines. March 21, Miyerkules, Silang, Cavite. Panauhing pandangal si Pangulong Duterte sa graduation rites ng Philippine National Police Academy Maragtas Class of 2018. I'd like also to remind everybody that we are a one nation. That not all the Moro of Mindanao are our enemy. So maybe next time there should be a percentage of the Moro people joining PMA or the PNP. Not only the Moro,
But as a matter of fact, it should be divided among the tribes, Ilocano, Bisaya. That's ought to be the Philippine National Police. I hope that the next batch or the next, the one coming up for this generation, I will have the money to give you to enlist more police officers. Pasay City. Sa ginanap na Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee National Convention ay nanawagan ng Pangulo sa iba't ibang political at social leaders na makiisa sa mabuting layunin ng kanyang administrasyon. Kalimutan natin yung partido partnership na lang tayo. Kasi kung magano tayo, walang mangyari. Huwag na lang yan. Tulungan na lang tayo. Ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. Sa puntong ito, makakapanayan po natin si Commission on Higher Education or CHED, OIC Commissioner Popoy De Vera upang sagutin ang ating mga katanungan sa usaping libreng edukasyon sa ating bansa. Good morning, magandang umaga po, Commissioner Popoy. Magandang umaga naman, Asek Mocha, at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig. Ayan po, sana po magandang inyong Sunday morning. Sir, pag-usapan po natin itong mainit na usapin patungkol po dito sa libreng edukasyon sa ating mga state universities. Pakipaliwanag nga po sa amin kung ano ba itong Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Itong RA 10931, ang pinakamahalagang social justice legislation sa ating higher education. Kasi hindi naman bagong ideya ito. Matagal nang hinihiling ng mga estudyante, ng mga pamilya, na ilibre ang estudyante sa tuition at miscellaneous fees. Ang kinaiba lang, nung nakaraang panahon, laging sinasabi, hindi pwede, hindi kaya. Yan lang lagi sinasabi. Ang kinaiba, nagkaroon ng President Rodrigo Roa Duterte na sinabi niya, gawin natin. Kaya nangyari yon sa administrasyong ito. Ibig sabihin, lahat naman ng dating Pangulo, binigyan ng pagkakataon na gumawa ng batas na ganyan. Ang kinaiba, ginawa sa administrasyong ito. Kaya ang credit dito ay talagang dapat pumunta sa presidente dahil siya ang nangahas na subukan yung hindi sinubukan ng maraming nakaraang Pangulo sa Pilipinas. Aba, so malino daw po mga kababayan, mga ka-DDS. So ibig sabihin po nito, matagal na po itong ideya na ito. Oo, alam mo, wala pa ako sa CHED noon. Ako'y nasa UP pa, Vice President ako ng UP. Naalala ko, sa lahat ng budget hearing sa Senado, sila Senator Bongbong Margaux, si Senator Ralph Recto, si Senator Escudero noon, laging tinatanong yung CHED, magkano bang kailangan para wag na magbayad ng tuition ang mga nag-aaral sa state universities and colleges? Ang computation nila noon, si Bongbong Marcos, 11 billion ang kailangan. Si Ralph Recto, sabi niya 7 billion. Naalala ko yan dahil nagkakapi kami ni Senator Marcos noon, kino-compute namin. Sabi ko, between 7 and 11 siguro, mga 9 billion. So sila yung talagang nagpasimuno dyan. Matagal na sa House, sila dating congressman noon, si Sherwin Gatchalian. Yan ang mga nagpanukalang ilibre. Yan administrasyong Aquino pa yan nung sinubukan nila. Kaya lang nga, walang sumusuporta. Doon sa ideya noon, walang sumusuporta. So dapat bigyan talaga ng tamang recognition yung mga nag-champion nitong nauna. Ibig sabihin talagang milestone po ito sa history po ng ating bansa. Alam mo, Asek Mocha, wala pang umuunlad o developing country na sumubok nito. Ang nagbibigay ng free tuition ay mga maunlad na mga bansa na. Pilipinas ang unang umuunlad na bansa na susubok nitong free higher education. So makasaysayan ito dahil wala tayong pagkokopyahan, wala tayong example, tayong nangunguna. So kung magtagumpay tayo dito, baka yung mga ibang umuunlad na bansa lumakas din ang loob na subukang gawin itong ginagawa natin. Opo. So ang tanong po, sir, ay saan kaya kukunin ng pondo para po dito?
Merong pondo kasi nakahanap ang Kongreso ng 41 billion pesos para dito sa implementasyon ng batas. Naalala ko nung ito'y pinagdedebatehan kung dapat bang i-veto ng presidente o hindi. Ang panukala ko noon i-stagger yung implementation over 5 years para mas maliit yung kakailanganin pondo. Doon sa dulo, nakahanap naman ng pera ang Kongreso. So fully funded yung batas. Lahat ng bahagi ng batas ay merong perang nakalaan. 41 billion. Oo. Gaano, ano ito? Isang taon lang po ito? Para sa isang taon lang ito. Maliban sa conditional cash transfer program ng DSWD, ito ang pinakamalaking gastusin ng pamahalaan sa social services after conditional cash transfer. Ayan po. Nako, napakaganda talaga ng umaga na ito. Sir, ano naman po, ang tanong po ng mga netizens natin ay anong mga paaralan ang sakop nitong free education po? Okay, dun sa 112 na state universities and colleges at 78 na local universities and colleges, ito yung mga create ng local governments. Starting June, libre na ang tuition, libre na ang miscellaneous fees. Libre na rin po, pati miscellaneous fees. Kasi dati, ngayong taon, libre na actually ang tuition ngayon. Kasi naglaan ang Kongreso at Pangulo ng 8 billion pesos last year para yung mga state universities hindi na sisingil ng tuition. So ngayon, libre na ang tuition. Ang magiging iba starting June, pati miscellaneous fees libre na at dadagdag yung sa local universities at colleges at yung TESDA. Lahat ng training programs ng TESDA, libre na rin mula June. Yun ang pinakamalaking pagbabago. Ikalawa, doon sa mga estudyante na mahirap, yung mga halimbawa anak ng mga beneficiary ng conditional cash transfer, libre na ang tuition nila, libre ang miscellaneous, bibigyan pa silang dagdag ayuda ng pamahalaan. Kung sila'y mag-aaral sa state universities, bibigyan silang 40,000 per year. So parang meron kang stipend o baon na 4,000 a month. Malaki na yan para sa isang estudyante. Kung ikaw naman mag-aaral sa private university, bibigyan ka ng 60,000, pagkakasyahin mo na doon ang tuition, miscellaneous, at yung pang-araw-araw na gastusin mo. Sir Popoy, so libre na po, wala nang miscellaneous fee, gano'n? Yung ang libreng miscellaneous, nakalista sa batas, yung mga miscellaneous fees na hindi na pwedeng kolektahin. 13 ito. Ang intensyon, yung miscellaneous fees na sinisingil sa lahat ng estudyante, yun ang ililibre. Yung mga miscellaneous fees na degree specific, hindi kasama. Halimbawa, yung mga tawag dito RLE sa nursing, yung mga shipboard training pa sa maritime, siyempre hindi kasama yon. Pero yung miscellaneous fees na binabayaran ng lahat ng estudyante, yun hindi na nila babayaran. Sir Popoy, paano po magiging eligible ang isang estudyante sa free college education at ano naman daw po ang mga magiging exemptions ng batas na ito? Okay. Siyempre, kailangan pumasa sila sa admission requirements ng eskwelahan. Kailangan makapasa ka sa admission test at kailangan student of good standing ka. Ibig sabihin, hindi ka kinikick out, ikaw ay regular student, nag-enroll ka sa sapat na number of units per semester, at saka kailangan tapusin mo yung kurso mo sa takdang panahon. So kung 4-year course yun, hindi naman pwedeng 7 taon na nag-aaral ka pa. Abuso na yan, hindi ka na dapat sustentuhan ng pamahalaan. Pero walang grade requirement, walang income requirement. Basta student of good standing ka, libre ang iyong pag-aaral. Tanong po ng ating netizen dito, yun po bang mga hindi nakapagtapos ng kolehiyo na naging out-of-school youth, ay yung naging out-of-school youth, pwede po ba silang makabalik to avail of this program? Yung mga tumigil na gustong bumalik, siyempre, nasa requirement ng eskwelahan yan. Kung i-require na mag-qualifying exam kayo halimbawa, kailangan mag-exam ka para makabalik. Pero walang limitasyon basta unang kurso mo ito. Ibig sabihin, first undergraduate course mo. Kung nakatapos ka na ng kolehiyo, hindi ka pwedeng mag-second course, babayaran ka pa rin ng pamahalaan. So, first degree mo dapat ito. Okay, sir. Tanong po ng isa pang netizen, paano naman po yung nagtapos na
Ito nga po siguro yun. Ngunit gusto muling mag-aral sa kolehiyo o sa graduate school. Hindi kasama ang graduate school dito. Kasi alam mo, asik mo, ang graduate school, professional school yan. Ibig sabihin, kung tapos ka na ng kolehiyo at gusto mo pang gumanda ang sweldo mo, tumaas ka sa promotion, yun yung mga nagga-graduate school. Ang gusto natin tulungan ay yung nakararaming mga Pilipino. So, undergrad lang ang covered nito. Meron tayong isang programa ngayon. Ito'y dahil din kay Pangulong Duterte. Yung mga estudyanteng nag-aaral ng medisina, doon sa 8 state universities sa Pilipinas, hindi na nagbabayad ng tuition ngayon. Pero ito'y iba pa doon sa batas. Meron pa tayong isang special program ngayon, free medical education, at ito'y nasa pangalawang taon na ngayon. Ito'y under din sa Administrasyong Duterte. Ito'y hindi pa rin ginagawa. Unang beses gawin. So, separate na scholarship program yan para medisina. Yun lang ang postgraduate degree na libre ang tuition. Aba, napakagandang balita po niyan, sir. Aba, di maganda po. Maraming mainganyang mga kabataan nating magmedisina. Oo, kasi ginawa ng Administrasyong Duterte to dahil nakikita na kulang ang mga doktor natin, lalo sa malalayong lugar. So, ang requirement nito, merong tinatawag na return service agreement. Ayan, medyo controversial yan, sir. Ibig sabihin, bawat taon na nag-enroll ka ng medisina, kailangan magsilbi ka sa Pilipinas ng 1 taon pagkatapos mong graduate. Ibig sabihin, kung 4 years ka na scholar, 4 years ka na magsisilbi sa bayan. Iba-iba, pwede kang maging doktor to the barrios, pwede kang mag-espesyalista sa mga government hospital, sa provincial hospital, para sisiguruhin natin na merong tuloy-tuloy na mga doktor na magsisilbi. Ilang taon po ang kailangang ibalik, sir? 1:1. 1:1. Doon sa medical scholarship, itong RA 10931, naglagay din tayo ng return service agreement. Ang pagkakaiba nito, yung kanilang return service, gagawin nila habang estudyante sila. So, ito'y ilalagay doon sa admission tsaka retention requirement. So, bahagi ng kurso mo. Halimbawa, may mga university ngayon na doon sa aming pag-uusap, ang gagawin nila, yung mga estudyante sasama sa kanilang community outreach program. Yun ang return service. Merong takdang oras in 1 semester na kailangan tutulong ka sa mga community outreach program ng iyong eskwelahan. Yung iba, ang gagamitin nila mga estudyante para mag-review class sa mga public school. Para yung mga estudyante sa public school, mas marami makakapasa sa kolehiyo. Yung mga iba naman, mag-tutorial classes para sa mga estudyanteng kailangan ng tutorial. Ito yung konsepto ng return service dito sa batas. Ito during your course ka magre-return service. Alam ko, may mga pumupuna dito, may mga ayaw ng mga estudyante. Kung ayaw mong return service, edi magpa-exempt ka dito sa batas, magbayad ka ng tuition. Okay po, sir. Pwede naman. Kung kahit ano pong kurso, mayroong return service. Oo, lahat ng estudyante na tatanggap ng subsidy sa gobyerno, kailangan mag-return service. Iniiwan natin yung klase at saka yung bilang ng oras ng return service sa mga university. Sila magdidisenyo nito, hindi CHED. Kung ano yung tama do sa kanilang community, tama para sa university, yun ang gagawin nila. Nabalitaan, hindi naman kasama dito ang mga rally. Hindi. Meron akong isang state university na ang gagawin nila, makikipagtulungan sila sa Philippine Red Cross. Maganda po yan. Para turuan ng life-saving, first aid yung mga estudyante. Para mag-create sila ng marami mga estudyante na pag panahon ng disaster, pwede nilang immobilize. Yun ang return service. Iti-train nila yung mga bata. So, considered na return service na po. Hindi makakatulong din po sa kanila yan at sa komunidad may po. skills sila na makukuhang bago. Kaya nga hindi ko maintindihan yung kritisismo ng iba na hindi daw dapat gawin ito. Kasi karapatan daw nila. Oo, dahil libre daw dapat. Karapatan ba ito o pribilehiyo, sir? Pribilehiyo to. Lahat ng subsidy ng pamahalaan, pribilehiyo. Dahil hindi naman ginagawa sa ibang bansa ito. Tayo lang ang sumusubok. Ang masasabi ko lang dito, dahil ang pag-aaral mo ay sinusustentohan ng buwis ng taong bayan,
hindi ba dapat magsoli ka naman ng konti sa bayan? Yes, sir. Oo. Hindi ka naman, ano ba naman yung ilang oras na tutulong ka sa komunidad? Ano ba naman yung matututo ka ng first aid para pagdating ng disaster, pwede mong isalba ang kamag-anak mo, ang kapatid mo. Hindi ba tama lang naman na gawin ito ng mga estudyante? So hindi naman po ibig sabihin na 4 na taon na Hindi, return hindi. service. Bibilangin lang yung oras. Iba-ibang university. Halimbawa, sasabihin ng iba, 80 hours in every 7%. month. At per Halimbawa, month. 80 hours. Yung 80 hours, konti lang yan. O kasi kasamang weekend, pwedeng yung training 3 araw program. lang. Parang ganun lang. Hindi ito mabigat. Yung iniisip nila na hindi ka makakaalis ng Pilipinas, hindi ka pwede magtrabaho. Yan haka-haka lang ho yan. Dahil gagawin ito bilang bahagi ng kurso mo. Depende sa kurso. Merong halimbawa doon sa New Washington campus ng University of Aklan. Meron silang magandang proyekto doon, yung mangrove binubuhay nila. Doon nila gagawin ng return service. Yung mga estudyante ang magpapatubo ng mangrove, matututo din sila kasi fisheries school yon. So, yun yung mga uri ng return service na naiisip ng mga eskwelahan. Kaya nabanggit niyo po yung sa medicine naman, sa medisina. Yung medisina, kasi postgraduate na ito, yun yung 1:1. Every 1 year na scholarship, 1 year ka na magsisilbi sa bayan. Pero yan hindi naman libre. Oo, may bayad ka sa gobyerno din, pag di ba? nag-doktor ka sa government hospital, mataas naman ang sweldo mas mo maganda dyan. nga eh. Oo. Sisiguruhin lang natin na may sapat na bilang ng mga doktor na tumutulong sa bayan. So, kapalit ng kanilang scholarship. So, ang maganda po rito, nainganyo po yung ating mga graduate ng medisina na magtrabaho po sa government hospitals. At saka naiiba, pagkatapos ng experience, nag-iiba ang kanilang pananaw. Kasi alam mo, ang public service, alam mo yan, naasik mo ka dahil nasa public service ka, yung may natulungan kang isang magulang, isang bata, meron kang nasalba sa ospital, yan hindi mo makukompute yung pesos and centavos na balik niyan eh. Kaya yung mga doktor natin na magre-return service, magiging mas makabayan sila sa kanilang gagawin dahil nakakatulong sila sa mahihirap. At saka mas maganda rin po ang mga benepisyo sa gobyerno po. Mataas ang sweldo kaya ng mga doktor at saka sa mahirap hospital. nga po makapasok sa government hospital. Yun pa ang totoo. Ginagawa na ito ng UP College of Medicine. Matagal nang may return service ang UP College of Medicine. So, kukopyahin lang ng mga ibang university yung return service. Ayan. Okay, malinaw na malinaw po. Tanong po ng isa pang netizen natin dito, ano po ba itong student loan na nakapaloob sa program? At kailan po ito fully implement sa buong bansa? Medyo ngayong taon na ito, ang gagawin lang natin yung short-term na student loan. Opo. Kasi hindi pa natin nadidisenyo yung long-term na student loan. Alam mo, asik mo ka, ang problema natin sa Pilipinas, wala tayong successful na loan program eh. Yung ating dating study now, pay later, naging study now, pay never. Hindi nagbabayad yung mga estudyante ng kanilang utang. Kaya nagdidisenyo tayo ng mas magandang loan program. Ngayong taon na ito, short-term loan program lang. Ibig sabihin, yung mga utang na kailangan bayaran within the school year. So, sisimulan natin sa ganon. Pagka maganda-ganda ang patakbo, siguro sa second year, gagawa na tayo ng mas mahabang student loan program. Pero nag-allocate tayo ng 1 billion pesos for the first year of implementation ng student loan. Sir Popo, ito po, ipinagbawal nyo daw ang pagtaas ng matrikula sa mga eskwelahan para hindi magkaproblema sa budget na inilaan ng CHED sa mga state universities. Oo, yung mga state universities and colleges tsaka local universities, doon sa IRR, pinagbawal nating magtaas ng tuition at miscellaneous sa susunod na 5 taon. Para siguruhin na yung alokasyon ng government para reimbursement ay hindi lumobo. Kasi alam mo, baka iniisip ng mga state universities natin dyan, dahil pwede nilang singilin yung pamahalaan, tataasan nila yung tuition nila o tatanggap sila ng napakaraming estudyante. Hindi ho yan ang intensyon ng batas. Ang intensyon ng batas ay i-maintain yung kalidad ng edukasyon. So, doon sa 5 taon na yon, gagawa tayo ng mga pag-aaral kung paano i-adjust yung miscellaneous fees at saka tuition fees. So, on the 5th year, i-adjust natin yan. Pero for the next 5 years,
bawal po magtaas ng tuition tsaka miscellaneous fees sa lahat ng undergraduate programs ng state universities tsaka local universities. Okay. Sir Popoy, nabanggit nyo rin po na, halimbawa, yung isang kababayan natin gustong mag-aral sa pribadong paaralan, paano po yun? Since ang free education sa public schools lang po. Alam mo yung mga beneficiary ng conditional cash transfer, yung mga CCT, merong tinatawag na listahanan 2.0. Yan yung listahan ng mga mahihirap na pamilya sa Pilipinas. Kung yung anak nila ay makakapasa sa private university, bibigyan silang 60,000 a year. 6-0? Oo, 6-0. So, i-menos na nila dyan yung tuition nila, yung miscellaneous fees. Kasi minsan, lalo na sa probinsya, baka mas malapit yung private school sa bahay mo. Opo. O yung degree, yung kurso na gusto mo, nando sa private school. So, bibigyan natin ng choice o bibigyan natin ng pagkakataong mamili yung mga mahihirap na estudyante kung saan nila gustong mag-aral. So itong batas ho ay hindi lamang para sa mga public universities. Kasama ho natin yung private universities dito dahil tatanggap sila ng mga estudyante na merong subsidy galing sa pamahalaan. Ayan. Sir, ano pong, meron po ba kayong mga announcement po para sa ating mga kababayan na nakatutok ngayon po? Unang-una, para sa ating mga kabataan, noon panaginip lang makapag-aral. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, yung panaginip ay pwede nang mangyari. Ganyan ho ganyang kalaki ang magiging pagbabago sa higher education. Dati kasi ang filosofiya natin, may bayad sa higher education o sa universities, kung kulang ang pambayad mo, bibigyan ka ng scholarship. Ganyan yung filosofiya. Ngayon binago natin. Libre na sa public universities. Kung kulang pa ang pera mo, bibigyan ka pa ng pamahalaan. Ganun yung pagbabago sa filosofiya. So yung panaginip ng bawat pamilyang Pilipino na makatapos ang kanilang anak, pwede na mangyari sa administrasyong ito. Pero lahat tayo kailangan pagtulong-tulungan natin para magtagumpay ito. Ito'y hindi lang trabaho ng CHED, trabaho din ng mga universities, trabaho ng mga magulang para yung kanilang anak kailangang siguruhin nila mag-aral. At syempre, kasama dapat dito yung mga estudyante. Kasi ngayon kayo'y scholar na ng bayan, pagbutihin nyo naman yung pag-aaral nyo. Binibigyan kayo ng pagkakataon na makapag-aral, siguruhin natin na hindi masayang ang pera ng pamahalaan sa inyo. Sa mga susunod na linggo at buwan, kami iikot sa lahat ng rehiyon ng Pilipinas. Yung mga may tanong pa, yung meron mga agam-agam pa, kayo ho'y imbitado na sumama at pumunta doon sa aming mga information campaign at tanungin niyo ho yung inyo pang mga tanong dito sa mga forum na ito. So magkakaroon po kayo ng forum, iikot po kayo ng mga state universities. Hindi lang state universities kasi merong mga regional offices ng CHED na sila mag-sponsor. Iikot ho kami sa lahat ng rehiyon. Marami ring interesadong mga eskwelahan na mag-host ng forum. Kasi nga, excited ang ating mga kababayan dito sa free education. So doon pagtutulungan ng CHED, ng TESDA, ng mga regional offices ng komisyon, yung ating mga state universities, na tanungin lahat ng inyo, nasagutin lahat ng inyong katanungan. Sir, baka pwede akong sumama dyan. Ay, siyempre, welcome na welcome ka. Ay, masaya to. Para dumami ang audience. At saka siyempre po, alam naman natin nasa Facebook sila, sa social media, at baka pwede po makipagtulungan ng social media office po at sa inyo po, sa CHED, para mas maipalagana pa po itong magandang balita. Actually, sa Facebook page ko, ang dami nang nagtatanong. Ano pong Facebook page nyo? Masyadong madami nang pero pati sa Messenger, madami ho nagtatanong. Sinasagot ko yung kaya kong sagutin na tanong tungkol dito. Maglalabas din kami ng mga infomercial sa TV para yung mga frequently asked questions ay may kasagutan kagad. Ayan. Meron po ba kayong Facebook page o yung CHED Facebook page yung po? CHED meron. Meron tayong hanapin nyo lang sa Facebook. No? Yung sa akin, Popoy De Vera, yung aking Facebook page. At, private po yun, sir? Hindi, naka-public naman. Very kasi good. Pwede namang messenger kayo mag-iwan ng Popoy tanong sa De messenger. Vera. Oo. Maraming salamat, sir. So sa tingin niyo po,
itong panukala na ito pong libreng edukasyon na ay masasabi natin isa sa mga pinakamagagandang nagawa ng Pangulo. Maliban po sa infrastructure program, ito pong libreng edukasyon na isa pa po doon. Oo, pinakamahalagang investment ito dahil ang investment mo ay nasa tao. Ibig sabihin, kung magtatagumpay ito, sa mga susunod na taon, mas maraming Pilipinong nakapag-aral, mas maraming Pilipino ang handang makakuha ng trabaho. Itong investment ng Duterte administration ay hindi lang po para sa panahon ni President Duterte. Dahil ang mga graduate nilo tuloy-tuloy hanggang susunod na henerasyon, magkakaroon tayo ng mga Pilipino na mas edukado, mas employable, at syempre sana mas makabayan. Yun ang ating gustong mangyari. At wala nang excuse na hindi makapag-aral dahil walang pera. Dahil meron ng totoo yan. Lahat ng pag-aaral ipinapakita ng unang number one na dahilan kung ba't tumitigil ang mga bata sa kolehiyo ay kinakapos ang pera. Ngayong tinanggal na yung issue ng cost, wala na hong dahilan na yung ating panaginip ay hindi matupad. Halimbawa, sir, yung ating kapuspalad na kababayan, 6 anak. Wala namang limit kung ilan ang pwede. Walang limit. Basta makapasok ka sa mga kolehiyo. Ibig sabihin, kailangan pumasa ka sa admission requirements. Once na nakapasok ka na, ikaw ay libre na. Ayan, kaya po napakagandang balita po. At sa Duterte administration, naging posible po itong napakatagal na idea na itong free education sa kolehiyo. Sir Popoy, huling katanungan na lang po. Meron po tayong libreng edukasyon sa state universities. Ito pong Philippine Military Academy, yung PNPA, MAAP at PMMA. Ito po. Totoo yan. Ang kinaiba ngayon, pag-graduate ng isang bata sa senior high, mas madami siyang pagpipilian. Ibig sabihin, kung gusto mong maiksi lang ang aral mo, makapagtrabaho ka, pumunta ka sa TESDA programs, libre. Gusto mong mas mahaba-haba at mag-aaral ka ng college, punta ka sa state university or local university. Gusto mong magsilbi sa bayan, pumunta ka ng Philippine Military Academy. Gusto mong magsilbi at maging police officer, pumunta ka ng PNPA. Okay, meron pang PMMA. So, binubuksan natin yung lahat ng pwedeng pagpilian ng mga bata. So, libre din po yan? Libre lahat mag-aral yan. bilang pulis at kapag graduate ka, may trabaho ka kaagad? Official ka kaagad. Pag graduate ka sa PMA at sa PNPA, ikaw magiging official at magsisilbi ka din sa bayan. So, ngayon lang nangyari sa ating kasaysayan na dumami yung options. Kasi libre. Dati, libre yung PMA, yung PNPA, pero mga kolehiyo dati hindi libre. Nilibre na rin natin. So, nasa bata na kung anong gusto niyang gawin sa kanyang buhay, nasa mga pamilya na kung anong gusto nilang mangyari sa kanilang anak. Ang panaginip nila ay matutupad anuman ang kanilang piliin. Maraming salamat po sa ating soon-to-be chairman ng CHED, Sir Popoy De Vera. Maraming salamat, Asek Moka, dahil sa iyong programa ang ating mga kabataan at mga pamilya ay naintindihan itong pinakamahalagang inisyatibo ng Administrasyong Duterte. At dyan po nagtatapos ang isa na naman pong episode ng ating DDS Podcast. Sana po ay naliwanagan tayo sa mga bagay-bagay, sa mga issue. At ang importante po ay naiparating po sa ating mga kababayan ang magandang balita dito po sa free education sa state universities. Patuloy na tumutok sa programang ito upang malaman natin ang iba pang mga proyekto ng pamahalaan para sa mamamayang Pilipino. Nais din po nating pasalamatan ng PCOO, RTVM at Radio Pilipinas. Para po sa ibang impormasyon, patuloy niyo pong sundan ang PCOO and RTVM Facebook pages, RTVM YouTube channel at rtvm.gov.ph. Binabati po namin ang Paler Family of McDonald's, Bustillos, Manila. Sa lahat po ng nakatutok ngayon, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood. Hanggang sa muli, ako po si Mocha Uson at ito po ang ating The DDS Podcast. Solid! Favorite
Mula sa palasyo, Straight from the palace. two of the most trusted DDS voices have joined forces. Para ihatid sa inyo ang mga kwento sa likod ng balita. Unhampered, unadulterated, exclusive, behind the scene. Exclusive behind the scene. Programang para sa masa. Ang DDS Podcast.